ganda naman ng kasawa mm, ko. Sorry, para silaw na silaw ako sa... Nawala sa lalo yung pagiging na ito. Silaw na silaw talaga ako sa ilaw. <laughs> Kaya ano, pag basta importante yung off-shoulder ko nakababa. Hindi <laughs> <laughs> ko alam. Baka oh, maiyak ako. Hindi <laughs> appreciate ko lang yung asawa ko. Tsaka hindi ka makikipag-debate sa kanya. Wala, hindi ka magmamakaawa, gano'n. Okay lang siya sa lahat. Kahit maubos yung ipon namin, parang gano'n maalaala mo kaya pala <laughs> hey guys, kamusta kayong lahat? Welcome dito sa channel. Sana nasa mabuti kayo, no? Today's video, gusto kong pag-usapan natin ay tungkol sa pera, no? Isa kasi ang pera sa mga dahilan kung bakit nag-aaway yung mag-asawa, eh. So, yan. Eh, magandang topic to at na, na, talaga namang napapanahon. At sino ba naman ang ayaw pag-usapan yung ganung uh, itong topic Marami, nila na Pagkulang no? sa pera. <laughs> I-try namin sagutin kung uh, paano ba namin i-handle yung pera at pag mga situations na uh, pag may emergency sa Pilipinas, yung mga ganun bagay basta involve yung pera. Gusto ko lang sabihin na hindi kami expert dito at hindi kami naggagaling-galingan. no. Yung mga sagot na sasabihin namin sa inyo, eh base lang sa experience Atin, namin. no? no? Eh, ang purpose lang nito ay uh, magbabahagi kami ng mga nalalaman namin, natutunan namin sa buhay at sa katapusan ng video na to, eh, baka sakali makatulong kami sa inyo na, or ma-inspire namin kayo. Sinama ko yung asawa ko dito sa video na to, syempre, eh. Alam nyo na, ah, uh, financial to, eh. Kung baga, ang nangyayari sa amin, trabaho niya, trabaho ko, tapos, boom. Nagsisanib pera oh, sa yung, pera, pera namin. Oh. Walang, Walang pera niya, pera ko. Ganon. Ganon sa amin. Ganon ang nangyayari. <laughs> uh, pero syempre, depende yung kung mag-work sa inyo, di ba? Uh Oo. -oh. May kanya-kanya tayong at sitwasyon sa buhay kung anong uubra uh -oh. sa atin, di ba? Kung hindi yung over sa inyo to eh kayo ang bahala sa buhay niyo papaanayan ng pera niyo. Hmm. Tapos pag may mga kailangan kami sa bahay, doon kami kumukuha. Tapos siya pag may hmm. kailangan siya na personal like yung mga mat mga gagamitin niya sa pagsu-shoot ganyan, hmm. tinatabi niya yung mga nakukuha niyang um ah uh, fee sa'yo mm. sa, sa photoshoot at wedding, ganyan. Tapos, dun siya kumukuha, syempre. Tapos, lagi namin pinag-uusapan. Lagi namin ibabalance lahat. Mm. At wala siyang choice. Charing. <laughs> <laughs> Tapos, meron pa siyang ginagawa na, ba, oh, may budget kami sa pagkain. Kaya siya nang bahalang na gaano na... Mm. Siguro ibang topic yun. Mas malalim kasi yun eh. Pero ganun lang siyang nagbabudget sa bahay, sa basa sa lahat. Naglili, nali, naglilimita kami. Ah. Uh, Oo. Uh, siya tapos dalawa kami nagdi-decide Siyempre, kung halimbawa magkano lang yung sa pagkaing kung sa tingin namin ay sosobra na to, dalawa kami mag-uusap. Laging pag mayroon kaming gagastusin, nag-uusap kami muna uh, pareho. Needs muna bago wants. Oo. Uh, pag may sale 'yun, pero pag uh, wala, ikaw eh, ka muna, um, hindi mo muna. Siya yung Mm -hmm. most of the time nagkasabi sa akin na ano kasi ang mamahal na mga gamit sa yung mga camera, yung mga pang-edit na yung laptop, di ba? Yan yung isa sa mga mahal na mga nabili ko. So siya yung nagsasabi sa akin na ano Eh Di yung mo taga. pa sinabi ako taga kontra. <laughs> Pinaganda niya lang yung <laughs> pinapaganda ko nga, yun, Naayos nga natin. Kasi mahal kasi, di ba? Tapos kaya, Pinag-iipunan oh, yun. No? Hindi, hindi naman oh. kami, kung mayaman na. Di ba? Kung, Ganun marami lang, kasi yung nagsasabi ko ripot. Hindi kasi may, meron kaming ano eh, um, kulang kasi yung budget. Pag masyado namin in yung sarili namin oh. sa gusto namin, lalo hmm. pa may anak na, mahirap eh. Uh, siguro, tapos na kami, tapos na kami sa ano na yon na uh, hindi kasi kami more on material things eh. More on ex mga experience, events, mm -hmm. lakad, gala, kain, ganyan. Kaya kaya nung time na sing uh, hindi single, wala pa kami anak, talagang nandun yung pera namin. Tsaka yun nga yung syempre, pagtulong sa pamilya, hindi yun naman maiiwasan. Mm -hmm. yun lalo pares kami panganay. Uh -huh. Hindi mo talaga po pwedeng next month na yung tulong mo. Kailangan ngayon kasi mm -hmm. meron kang responsibilidad eh. Yung parang gano'n, hindi mo mm. pwedeng ipagmamaya. Oo, oh, yun yung pangalawang tanong. Pa Paano namin uh, pinagpapasyahan pagdating sa, ano ba, may emergency sa Pilipinas, kaya mm. no kailangan namin tumulong sa Pilipinas. Paano namin pinagpapasyahan yun? Uh, pero bago mo sagutin yun, honey, gusto ko lang sagutin muna yung tanong na in, uh, kasama dun sa, ano, yung ninalaman ng tanong na na uh, tungkol sa pamilya. Si Chechi kasi, bago ko pinakasalan, mayroon siyang responsibility sa pamilya. So, tinanggap ko na yon. Uh -huh. So, kalam ka nyo na yung magiging sagot dito. So, ipapaliwala sa asawa ko, ano ba talaga, paano ba tayo sa pagdating sa ganyang bagay. So, obviously, parang alam nyo naman na yung sagot. Ayun, ganun. Siyempre, panganay. Hindi naman ipinatong agad sa'yo. Ako nang kumusa. Hmm. Ako na. Para, tapos nang usapan. Wala, tapos. Para wala nang usapan. Ako na nagsabi na ganyan, ganyan. Pero when it comes to emergency, uh, Sa pamilya, uh, walang usapan sa amin yun. Talagang kung emergency yan, kung anong meron kami, talagang wala, all out. Oo, oh, all uh, out. Ganun. Kahit pa piso na lang matira sa amin, lalo pag emergency. Like uh, ngayon, may emergency um, sa pamilya lang, namin. Oo, oh. oh, talagang all out. At yun naman ang pinapa-thankful ko sa'yo, honey. Thank you so much. Baka maiyak ako. Then, <laughs> appreciate ko lang yung asawa ko. Tsaka, pag-usapan ganun talaga, hindi ka makikipag-debate sa kanya. Wala, hindi ka magmamakaawa, ganun. Okay lang siya sa lahat. Kahit maubos yung ipon namin, parang ganun. Hindi naman na, hindi naman to laging, hindi to first time, parang maraming beses na, so kaya thankful ako, honey, sa'yo. Maalaala mo, kaya napalat. Hindi <laughs> kasi syempre yung ganitong topic, talagang emosyon na nga iira dyan sa kanya. Lalo sa ating mga Pilipino, pamilya eh, pera, pamilya, kasama yan eh. Mm. -hmm. lalo, lalo na sa ibang bansa ka pa. Oo. Ano, malaki ang responsibility mo pagka uh, ng ku pang-anay na sa ibang bansa, ganon, uh, Hindi sila yung pero gusto ko lang i-clear na hindi sila yung yung, yung, yung pamilya siya. namin na yung at ibilin mo kami ng ganyan, yung mga luho, hindi talagang yung importante lang. Uh, hindi sila yung Anak, wala na kaming ano, ganyan. Pang-birthday, mga gano'n. Wala kaming lechon. Wala wala sa pamilya namin gano'n. Mm. Talagang, yung kailangan lang talaga emergency. Mm. Tapos yung, siguro, normal naman yun. Mm. Yung parang pag sa school, ng mga kapatid, gano'n. Kaya yun din siguro, kaya madali sa akin yung ano decision na okay, bigay tayo. Kasi, alam ko naman na kailangan eh. Mm. Hindi naman pupunta sa... Kung saan saan lang yung ano, hindi naman sa pag-loho-loho. Laho. <laughs> <laughs> hindi naman mapupunta sa ganun, di ba? May <laughs> ah, pupuntahan. Uh, so, bakit naman hindi, di ba? Kung meron naman. Actually, ma... Kahit nga wala eh, meron pa din. Oo, oh, kailangan, kailangan pag may responsibilidad ka, hahanapan mo ng paraan talaga. Mm -hmm. At yun yung ano, responsible na tao. Hahanapan mo ng paraan para may provide mo yun eh. Mm. So, responsible tayo. Ganun. <laughs> Buhat bangko na tayo Eh, vlog naman natin sa So, binuhat ka na. <laughs> ganun talaga. Uh Oo. -oh. Ako, ano yeah. pa? Baka boring na sila. Haba <laughs> na. Ikat-kat mo na lang. <laughs> Ito pa pala. Pag nasa abroad ka, syempre, hindi may iwasan na may mangutang. Mm -hmm. So, paano naman yung nahandle handle yun, no? So, yun. paano ba natin na-handle yun, Sa pangungutang. Pag-emergency. Pag-emergency ulit pinag-uusapan namin. Emergency ng tao? Nung tao, oh. like yung uh, life in that situation, yung mga baga sakit-sakit, oh. mga ganyan. Mm. Baka naman bigla kayong lumapit sa amin na <laughs> wala tulungan. Na, wala talaga kami. O oh, kahit kapkapan niyo pa, mukha lang kaming may pera talaga. Uh, kahit look ta ano, magmukhang may pera kahit walang pera. Uh, looks uh. Lo looks can be deceiving. Mm. Sure. <laughs> Ganon. Um, hindi kami nang nagpapahambol na ah, wala kang pera, wala, wala talaga as in, sa ngayon, yun ang masasabi namin uh, binibenta ko na nga si Deo job <laughs> <laughs> uh, na lang po. Kaso kamay mo lang, lang bumibili. hindi, hindi pa, eh, ano mo, i-public mo. Baka sakali. Sige. Kamay kasi na naka-private, naka-ano lang pala. Mm. Ako lang, naka-only me lang pala. Eh, no? Oo. Kaso, ayun na nga. So, pinag-uusapan din namin. Uh, tapos... usap po. Oh. As much as possible, bigay na lang. Hindi na utang. Kasi sasak, sasama yung loob namin eh. Ah, yeah. yun, yun. Pero hindi yeah. naman pag nagbigay kami yung... Pangit din naman yung magbibigay ka. Tapos wala na palang may iwan sa inyo. Mm. Parang gano'n. Huwag ka na lang magbigay. Hmm. Yun lang. Pag may ano talaga, nagbibigay kami like yung sa trabaho mo sa hospital. Oh. ay, sa hospital. Eh, yun nga. Yun, ayun ang susunod, isusunod, uh, yun ang isusunod ko dito na sasabihin. No? Oh, yung, mm -hmm. ikaw na. Oo. Oh. <laughs> <laughs> ikaw na. <harin. laughs> Sige na. Yun. <laughs> <laughs> ay, yun uh, yung sabihin ko. Sunod. Ah, pinag-uusapan namin kung merong uh, uh, emergency na mga ba, lumapit sa amin. Hindi naman kasi talaga na may iwasan. Eh. Yung mga nasa abroad na nakarelate yan sigurado. May lalapit sa inyo kasi akala nila mayamang kayo. No? Pero kahit pa paano meron eh. So yun siguro ang nakikita ng tao sa amin. Sa atin ng mga nag-abroad. So ang gagawin namin dyan, mag-uusap kami, pag-uusapan. Tapos, depende sa sitwasyon ng tao. Kagaya nung sinasabi ni Cheche, yung katrabaho ko sa Dubai dati, si Kuya Tino ano yon uh, walang kumbaga hindi siya umangal walang kaso yon na ano ba yan eh, hindi mo naman kakilala yan. walang ganon kasi nga uh, lumapit sa aming tao nangangailangan eh kahit papano, paano meron kaya naman namin pagipunan yung pera na ipapadala so hindi namin naging problema hindi issue sa amin yun na magbabangayan pa dahil hindi naman kilala linapit mo pa sa akin to eh, alam mo naman ganoon. walang ganon Ah, uh, depende sa sitwasyon, baka kung kaya namin tumulong, tutulong kami. Mm -hmm. so, eh nung time na 'yon, ma meron may budget pa kami. Pa so hindi wala talaga mm -mm. ibebenta kita mamaya <laughs> ah, doon na lang po Facebook Live dun, mamaya may ano oras ba? Sa Red District. Sa Red District. Sa dito pala. Yeah. Happy. <laughs> Pagka may pera kayo, ah, kunare, ganito lang marami akong suggestion pero ito lang sige. Parang 'wag kayong gumastos dun sa beyond sa nakikita ninyo. Like for example, ang uh, bumili ka ng cellphone, tas may monthly na uh, monthly na 10,000 or 5,000. For example lang, eh, hindi ko alam gaano kamahal yung mm. cellphone na 'yan. 5,000, tas ang kinikita mo lang kinsenas katapusan ano 10,000 may 5,000 ka. Mm -hmm. Tapos bayad nung pa sa bahay, 5,000, di wala na tira sa'yo. Di ba may mga ganong renta na sa Pilipinas eh, 5,000. Wala na na tira sa'yo. Mm -hmm. Di ba? Wala ka ng pangkain, bayad sa kuryente, ganyan. So, tsaka isa pang suggestion ko, yung... Sa mag-asawa. Sa mag-asawa. Diba? Mm -hmm. Huwag wag kayo magtago ng ano ng mga utang-utang or yung mga hidden na binabayaran ninyo hmm. or yung mga binibili tapos bigla na lang nagkakautang, ganyan kasi um pag biglang ano na yung singilan na, yung magugulat na lang yung asawa mo, 'di ba? Nakaka-frustrate mas maganda yung o mag-aaway. Mas maganda yung pinag-uusapan ninyo lo, lagi tungkol sa sa pera. Para, pag may problema, dalawa kayong magtutulungan. Mm -hmm. Di ba? Hindi yung sinusolo mo na pala hanggang sa na-depress ka na, stress ka na, nagkasakit ka, hindi alam ng asawa mo. Yung iban, dahil sinusolo yung gano'n, di ba? Inaano yung sarili nilang buhay. Maraming mm -hmm. gano'n eh. Hindi nakakayanan yung stress, na. stress pati yung yung lubog na sila sa utang. Mm -hmm. Hindi nakakayanan eh. Maraming akong kilalang gano'n ng mga ano artista. Oh, mga friends ko oh, dati. Friends <laughs> na hindi man na friends nga? Oh, hindi na. Uh, hindi. Pag may everyday income kayo, like yung mga uh, sa tindahan, yeah, uh, uh. sa mga uh, online na may, Basta, oh, o, may mga negosyo. Um, Ang ginagawa namin, like yung for, for example, rent ng bahay ninyo 10,000, i-divide mo yun sa working days. Tapos yung ano, i ka ng ano for example kung magkano per day ah uh, for example 6,000 pesos nag mag, mag lagay ka lang ng extra ng 65 or 7,000 ganyan kasama na kuryente tubig kasi hindi naman natin alam lagi yung kuryente tubig eh mm -hmm. tapos mag i-divide mo yun sa working days mo kuno three 300 plus or so, 250 ko alam may mat yan eh so yun ilagay mo yun araw-araw magugulat ka na puno mo na yun sa katapusan 'di ba tapos yung sa food, ganun din ginagawa ko. Kukuha ka ng kunwari 4,000 or 3,000. Aman, mm. itabi mo na yung 4,000, 3,000, tapos kukuha ka na lang doon. Para sa panggastos. Oo, sa panggastos. Dapat nakahiwala yung wallet mo na yun. Mm. Ganun. Ang, ang maganda ron, alam mo kung ano yung purpose mo. At mm -mm. least alam mo yung ano yung priority pala. Alam mo yung priorities ano, yung priority. mo. Yun Isama na mo na sa priority yung mag-ipon. Hmm. For example, 2,000 a month or 3,000 hmm. o may sobra pa, huwag, huwag na lang isagad-sagad talaga kasi magiging thankful ka pa balang araw pag nangailangan ka kaysa sa iba ka pa, ano, mapapahiya ka pa pag nangutang. Ka. Libring, ano, financial advice yun, di ba? Ah, uh, yun. Kaya, ang masasabi ko lang para to wrap up this video, no, pag uh, mag-asawa kayo, ang pinaka key uh, component talaga pagdating sa pera eh communication no. Dapat maganda yung communication pagdating sa pera kasi ang pera ang isa sa mga dahilan kung bakit naghihiwalay yung mag-asawa eh. Mm -hmm. So 'yon, communication sa lahat naman, ma-importante talaga hindi 'yung lang communication, hindi lang sa pera. As much as possible communication talaga kaysa oh, sa wala. So sana may napulot kayo kahit papano dito sa video na 'to, sa mga munting sinabi namin, mga nalalaman namin, no? Sana may napulot kayo kahit papano. Marami 'yan. Oo. Oh. Pulutin isa-isa 'yan, -isa, no? 'Yun lang guys. Salamat sa panonood kung nakaabot man kayo dito sa dulo ng video na 'to. Salamat sa inyo at uh, na pagtyagaan yung panoorin. Thank you sa aking uh, asawa yes. sa pagsama uh, sa akin dito. Kayong yung Fico, ah, talent Fico. Bye bye. bye. See you next time. Don't forget to like. Yon. Hit like and subscribe. Hit. Bye.